to have a good life with your family here in the Philippines. Yan lang na may purpose, di ba? Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so, fresh from Hong Kong. Yan. Kanina madaling araw, we just arrived 2 a.m. Nandito na tayo sa Pilipinas. At first international seminar natin na tinunan natin ng Hong Kong. So, bago tayo magsimula, ibaba muna natin ang camera natin. Ayan, para makita ang ating mga sponsors. Alright, so thank you very much sa lahat ng mga sponsors natin sa Hong Kong. Bago muna mga sponsors, maraming salamat sa lahat ng mga delivers natin na umattend. Thank you very much. Yung iba galing pa ng Macau, tumawid sa dagat. Iba naman hindi muna nag-tennis, iba nagpapalit ng day off, and maraming mga ginawa para lang maka-attend ng ating seminar. From my heart, thank you very much po. Yung iba talagang naiyak pa nung nakita ako, nayakap ako, at maraming salamat, at natupad ko po yung isa sa mga pangarap nyo na makita nyo ako. Yan, Nax. And of course, salamat sa ating mga sponsors. Ang major sponsor natin, of course, IMG Hong Kong. Yan, may IMG Family Hong Kong. Yan, palakpakan naman tayo. Yan. Thank you very much. May major sponsor, headed by Ma'am Jen Quinto, Ma'am Tere, Ma'am Lor Bautista, and the rest of the family. Hindi ko po kayo may isa-isa, pero nakita ko lahat na may inad nyo sa FB ko. Maraming salamat. So, I'm wearing the IMG. Yan. So, IMG Hong Kong. Yan. Maraming salamat. I'm part of that. Maraming salamat po sa inyo. Mula pagsundo sa airport, pagpunta sa iba't ibang bahagi ng aking mga pinupuntahan, and hanggang sa paghatid, hanggang doon sa immigration. Thank you very much, IMG Hong Kong. Yan. Muli, Ma'am Jen, Ma'am Lor, Ma'am Tere, and the rest. Yung mga sumama pa sa amin sa airport. Maraming salamat sa inyo, ma'am. Thank you very much. And of course, isa pang sponsor natin ay JCA International Corporation. Yan. Thank you. Maraming salamat, JCA. So, ito yung mga products nila. If you want to avail, message nyo ako. So, ito po yung mga products ng JCA. Yan, ito po, soap. May ginto po to eh. So, if you want, okay, kung gusto nyo pong magkaroon ng sideline, so, contact nyo ako at i-refer ko kayo sa JCA International Corporation. Sa Hong Kong po, ang kanilang office. Yan, kila Sir Nel. Thank you very much po. Okay. And sa IMG din, if you want free seminar, lahat ng mga delivers natin sa Hong Kong, lahat ng mga umattend, so that's step 1. Step 2 is take action. So one of the actions na pwede mong gawin, go to IMG office. Yan. So kung paano, ipapa-assist ko kayo sa lahat ng mga IMG na kapatid natin dyan. Okay? So, of course, another sponsor natin, MJ7 Turmeric Ginger. Yan. Maraming salamat, Ma'am Letty. So, doon sa mga gusto, may tagapalakpak ako dito eh. OFW kakauwi. So, interview natin. Okay? So, MJ7, kung gusto mo rin magkaroon ng side job, okay, or side income, alright, so si Ma'am Letty, 0917-553-0086 ang kanyang number. Yon, nasa whiteboard. And another, Franchise Philippines. Yan, thank you very much, Sir Denmark. So, ito yung number ni Sir, 0939-3902-488. Yan, so palagay natin sa screen. Thank you, Sir Denmark. Right, so nag-sponsor din siya sa atin. And kung gusto mo mag-start ng yung franchise business, so pwede po kayong mag-contact sa kanya o sa akin, i-refer ko kayo sa kanya. And ano pa yung sponsor natin? Yan. Wala na ba akong nalimutan? Wala na siguro. Mamaya na lang. At meron tayo dito, nagpapatulong sa atin to promote front row. Yan. So, so ito yung mga products ng front row. Yan. So, iba-iba po. Kung gusto mong magkaroon na additional income, message mo lang ako. I-refer kita kay Madam sa front row, Hong Kong. So, lahat ng mga OFW natin sa Hong Kong, kung gusto mo ng side job, ayan. So, yan ang ating mga sponsors na. Yan ang mga tumulong sa atin. Ito yung nanay ko. Kapag nagkakapit tayo. Napicture mo ba ako, kapatid ko? Mamaya. By the way, introduce ko sa inyo mamaya yung kapatid ko. Magkakaroon na rin siya ng YouTube channel. Isa siyang dating OFW. Yan. Ilalahad niya sa atin ano ba yung nangyari. So, may kanta kasi, anong nangyari sa ating dalawa. So, yan yung kakantay niya. Anyway, so maraming salamat mula sa puso ko.
thank you very much. Speechless ako when I was about to start the seminar. Ang na-expect ko po actually, mga 30 plus lang. So, 30 plus. Pero sabi ko, ayoko siya i-cancel. Because that was my first international seminar. Hindi po ako nag-cancel. So, I was surprised more than almost 70 ang umattend. Maraming salamat po. Maraming salamat. Almost 70. Yan, thank you very much. Hindi maubos ang pasalamat ko po sa inyo. Okay? And, announce ko na rin. Diretso na tayo, ha? January 27, nasa Singapore naman tayo. Yan, sa Singapore. Nasa Singapore po tayo ng January 30. 29 ba sinabi ko? 27. January 27, nasa Singapore tayo. Sa lahat ng mag-delivers natin, pwede na kayo mag-register for only 88 Singapore dollar. So, may kasama na pong t-shirt yan. Yan. And, that's April, March, April, May naman. So, susunod natin, walang iba kundi ang Macau. Yan. Punta tayo sa Macau. Yan. So, ayan po. Dyan, ha? Then, baka isunod na natin ang, yung Taiwan. Yan. Isa sa pinakamarami nating mga nanonood. Actually, pinakamadami pala natin outside Philippines. Isa sa pinakamarami din, Saudi, kaya lang di ko alam how to get there pa. So, kung lahat ng mga delivers natin na nanonood po ng taga Saudi, if you can assist me para matuloy po ako dyan, maybe June. So, dyan ako magbe-birthday. Dyan ako magbe-birthday sa Saudi. And, ito, maaga pa, 1 year pa lang, pero next December, babalik ako ng Hong Kong. Yan! Next December, babalik tayo ng Hong Kong. Alright, okay, saan tayo? Salamat sa lahat ng sponsors natin. Salamat din sa kasama ko, Sir Ed, Sir Vistan. Talagang pagod na aking dalawang mga assistant. Salamat din kay Jojo, naghatid, kay Mark, nagsundo. Salamat sa nanay ko sa preparation niya ng mga pagkain. Maraming salamat. Pasalamatan mo ko sa kakapalakpak. Huwag kang maingay masyado, kapatid. Okay, so ito na yung lesson natin. Haba ng ating pasalamat, 7 minutes. Pasensya na po, ha. Doon sa first time mo po ako mapanood, huwag ka na po mainis. Maraming salamat. Just keep on watching. And please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, again, IMG, JCA, MJ7, front row. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Franchise Philippines. Marami tayong may puno na tayo dito ng products. Sun Life, Manulife. Yan. Sun Life and Manulife, pinagsama ko na talaga ang dalawang insurance company. Magkaibigan naman po tayo. Kaibigan natin pareho yan. Okay, so doon sa mga nagbigay pa ng mga chocolates, maraming salamat sa mga umaten, may chocolates and everything. Maraming salamat. Okay, so ano ba yung magandang preparation? Ito na yung topic natin, ha. Ano po yung magandang preparation sa mga OFW bago tayo umuwi ng Pilipinas? Alright, so usapang seryoso na tayo ngayon. Ano ba yung magandang preparations natin bago tayo umuwi ng Pilipinas? Na-discuss ko po sa seminar pero gusto ko nang dagdagan. Okay, so doon sa mga umattend, alam ko you took down notes pero gusto ko siyang dagdagan. Okay? Dapat maging busy ka. Yan. So kung gusto mong umuwi na dito sa Pilipinas for good and to have a good life, alright? So, dapat maging busy ka. Ano ba yung good life? Ito po, tandaan po natin, ha. The reason why you are there, you went there, nagsakripisyo ka ng maraming bagay. That's only one thing. Ayan ay, to have a good life with your family here in the Philippines. Yan lang na may purpose, di ba? Alright? So, sa lahat ng nakakausap natin, yan lang naman talaga yung purpose, to have a good life here in the Philippines. Okay? So, ano ba yung dapat nating preparation para matupad yan? Ginawa ko ng illustration yung paglabas ng mga Israelites sa Egypt, di ba? They were slaves there. Then, nilabas sila ng Panginoon going to the promised land. Pero take note, bago sila makapunta sa promised land, dadaan sila sa desert. And desert was so hard. The journey there was so hard. Homesick, everything, di ba? So, sa atin lahat, yung journey mo ngayon, OFW na nandiyan ka, it's a desert experience. It's hard. It's not easy, di ba? Mahirap pinagdadaanan mo. Pero habang dumadaan ka dyan, to be inspired and to keep you going, isipin mo yung promised land. Ano yung promised land? To have a good life with your family. Alright?
So, delivers yan. So, anong gagawin mo habang nandiyan ka sa desert? Okay? Habang nagpi-prepare ka sa promised land. So, be busy. Ano ba ibig sabihin ng busy? Yung BU natin ay, ibig sabihin, mag-plan ka na for business. Alright? Tandaan po natin, pag uwi mo sa Pilipinas, okay, hindi ka walang trabaho. Di ba ang dami natin mga OFW na pag uwi sa Pilipinas, hindi alam ang gagawin? Tama po ba? O tanongin na natin si Irene, ano na ba yung naisip mo? May time mo. May time pa para mag-usap. Ay, picturean mo ako. Kasama tong tasa ko. Anyway, Jennifer, so yung sinasabi ko po, BBC, yung BU, ibig sabihin yan, mag-prepare ka for your business. Huwag ka muna magpadala ng pera mo pang business dito sa Pilipinas kasi mawawala. Ang ibig sabihin, hindi siya mamamanage na mabuti. Okay? So, habang nandyan ka, magsulat ka na ng mga negosyo na nasa isip mo. Ng mga idea na nasa isip mo. Isulat mo na po lahat yan. Okay? So, isulat mo na mga yan. Habang nandiyan ka, you are preparing financially, pati yung skill. Okay? So, alam mo, gusto mong magkaroon ng bakery dito after mo magtrabaho dyan. So, anong gagawin mo ngayon? Aralin mo yung skill. Okay? Kung may mga libreng seminar dyan about baking, punta ka. By the way, nung nag-seminar kami sa Hong Kong, may nakausap si Sir JB na may parang test na dyan, di ba? So, nag-aaral ka ng skills. Ang ganda po ng program. So, samantalay mo na yung pagkakataon dyan. Kasi may day off ka naman, di ba? May weekends. Naalala ko, nakita ko ang daming rin. You won't believe this. Nakita ko sa Hong Kong, ang dami palang Pilipina doon, kababayan natin. Nandun lang sila sa footbridge. Nakalagay nandun sila kukwentuhan maghapon. Well, of course, para ma-relax and everything. Okay lang din naman yon. Kaya lang, dapat meron ka ring time for learning. Okay lang din na ipag-usap pa sa kapwa OFW. Okay lang yun, that's good. Nare-release yung mga damdamin mo, di ba? Samahan mo lang ng aral. So, pag-isipan mo anong negosyo yung pwede mong gawin. Okay? So, that's BU. Okay? Dalawang preparations mo po dyan. Deliver. Yung finances, tsaka yung skill. Alright? So, parang yung isa kong kinoconsult from Korea, alam nyo, I think 2 years pa siya mag-work dyan. Ngayon, nagpiprepare na siya how to put up his own agribusiness. Inahangaan ko si Sir Nandiyan pa siya, sulat siya ng sulat, di ba? That's something, that's, nakakatuwa yung ganong OFW. Hi Sir, tapos na kami ng coaching namin. So, naayos naman namin mga dapat niyang i-prepare. Okay? So, Sir, thank you very much sa iyo. Hello, kumusta? Ayoko sabihin pangalan, baka ayaw mong pabanggit. Okay? By the way, doon sa mga gusto magpa-coach, how to start your business, how to start your, your investment, and how to save the most effective way. So, pwede nyo po akong tawagan, magkakaroon tayo ng online coaching. Okay? So, yung S naman is try to save money. Save as much as you can. Lagi mo isipin lahat ng excess mo, save mo. Diba, tinuro ko nga po, F2, ang saving. F1 is, it is the first thing you do. You have to do. Okay? Yung F2 is, it's fixed. Kung 10,000 or masyadong malaki, ang 10,000. Pero sa iba, kaya Yung isang kinotes ko sa Hong Kong, kaya niya 10,000 naman. Okay? So, kung di mo kaya 10,000, probably mga 2,000 naman. Consistent mo lang gagawin yan. That's it. May makakaipon ka na. Okay? That's S. And, BC, di ba? I, investment. Start your investment. Marami na tayong options na binigay sa inyo. Ang gawin nyo na lang, you take action. May MP2, flexi funds, ano pa ba? Co-op, then gusto nyo magkaroon ng real estate. Umahanga ako sa isang nakausap ko dyan na isang OFW. Meron siyang 3 real estate investment. Wow, nakpakan. Doon sa mga, doon sa isa pa, kasabay ko, medyo yung huling, ayaw talaga ko iwanan. Asa may mga pangalan nila? Ako, babatiin ko sana sa listahan nila. 6 sala, talaga ngayon nila iwanan. They want to join sa group ko. Meron tayo tatayong negosyo. Investment, kasali sila. So, you have to invest, okay? And yung E is educate yourself, okay? Dapat natututo tayo ng ibang bagay, alright? So, and IMG is one of the organization na pwedeng tumulong sa atin. Alright? So, delivers, ayan ang tingin ko, effective, concise na dapat mong gawin in preparation for your good life here in the Philippines. Muli, maraming salamat sa lahat ng may sponsors natin, IMG, JCA, Front Row,
MJ7, Franchise Philippines, Sun Life, and Manulife. Pinagsama na. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And let's go!